Hello, good morning. Ang oras ngayon is 7:31. June 6, Saturday. Birthday getaway ni B-Boy. Pupunta kami ng Sorsogon sa Irusin, Sorsogon. Paano mo punta? Ayan, magba-vlogs na rin ito. Tsaka ayan ang baby namin na pagka-pogi-pogi. Tapos na kami mag-breakfast. Breakfast ba bang oras? 8:36 na. Naga pa din kami. Maghahanap muna kami ng mabibilhang ice. And then, diretso na kami ng Sorsogon. Oy, nag-iyak-iyak naman. Ayan o, nagba-vlogs din yung apo ko. Andito kami sa pili. Mag-enquire dyan sa 7-Eleven ng ice. Kasi may dala kaming may dala kaming styro. Kasi may mga drinks kaming dala. I really it's my birthday today. Tagag. Magayon ano. Sa wildlife. Albay ini Albay. Legazpi Wildlife. 2 o'clock pa kasi ang check-in namin sa Sorsogon, kaya dito muna kami mamamasyal. First time ni Ethan sa zoo. Yan. Magbabayad na kami. Ang parking, how much ang parking there? 20 po. Tapos ini pala may bayad na. Meron na. Ay, na. May bayad na. 20, 50, sa parking pera 50 man. 20. At 20 tapos ang senior is free.
gusto nang lumabas. Oh. Sila na lang natatada. Andito kami ngayon sa wildlife. Ang buntot nila. Ano yan? Wow! Masirap na ako kaya na. Ayun na pala yung lion. Oh, hinanap namin. Andito na pala. Preserve na. Ano ba yan? Sige, wala sa rito baga sa ano. Yan, papunta na kami ng Sorsogon. Galing kami sa wildlife. Ikaw, anong vlog mo? Buti na lang, pinagpawisan kasi kami kasi grabing init. Buti na lang may ganito kami binigay sa akin ni Biboy. Ayan. Pag nagpunas ka nito, para ka naligo ng ng tubig na may ice. Malamig. Ito siya oh. Super galing. Ha? Ayan, papunta na kami sa Sorsogon. Do tanghali na, 12 na, hindi pa naman kami gutom kaya doon na lang kami magla-lunch sa Sorsogon. Andito na kami sa resort na binook ni Biboy. Andito na kami sa Irusin, Sorsogon. Ano? Hate it when my doubts and my fears swell up like the ocean. It feels like I could drown in my tears. Itan ko. Andito na ang bibig ko. Maswimming na ikaw. Swim ka? Ayan. Pasok na kami. Hintayin namin si Jomar kasi kinukuha yung tubig namin. Hate it when my doubts and my fears swell up like the ocean. It feels like I could drown in my tears. Everything's overflowing. Scared that I won't get it right, get it right. My nerves are working overtime, overtime. Tell myself to calm down and breathe. Step out of the shadows. Ay, hinihintay namin yung parang cart. Diba, sasakyan namin papunta sa room. Step out of the shadows into the fire. Don't be afraid to go out on a wire. Live in the moment, turn it louder. This is what you're made for. You just gotta be fearless. Dito po tayo. Bahala ka. Welcome back po ma'am. You just gotta be fearless. Kaya, naghahanap kasi yung ano, ulan sa kainit sa taas. Ayaw ko ihulog ang ulan.
You just gotta be. Dito na kami sa resort. Ayan ang pool. Ito naman ang pangbata. Tapos ito, magro-room tour tayo. Ito. Ayan ang bed. Tapos ito ang banyo. Malaki. Ba't ang dilim-dilim? Yan, lumabas muna kami kasi ang oras is 2:30 na. Hindi pa kami nagla-lunch. Punta kami dyan sa restaurant para mag-lunch. Itong mga apo ko gusto na mag-swimming. Kaso kailangan mag-lunch muna kami. Kayo sa akin. Ayan. Ang pangalan pala ng... Ano nga ni pangalan niya? Kanin kang kuyanan eh. Dapat bako ka mo sa keep off the grass. Nature resort. Ito siya. Dito kami ngayon sa restaurant. Malayo yung information, doon yun. Pero kayang lakarin, andun kami galing. Tapos dito kami kakain sa restaurant. Bawal dito magdala ng lutuan. Magdadala ka lutong food na. Dito kami mag-lunch. Bali, apat na lang. Ikaw, may water ka? Water ako. Ay, ano nang daan eh. Kami ads na naman. You say you need your space, then pull me close. I read your silence, louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours. You open up just to close the door. I stay up late, trying to read your mind. I can't read your mind, but your love got rules that change all the time. Why are you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on a spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper thin. So why you always halfway in? You hit me up when the nights get slow, but then disappear when the highs get Doon kami. Ay, kita lang ano yan. Dito. but then disappear when the highs get low. I ain't your maybe, tell me what it is, 'cause I'm way too grown to be messing with a love like this. I give you love, but you ration yours. You open up just to close the door. You stay closing doors. I stay up late, trying to read your mind. I can't read your mind, but your love got rules that change all the time. Why are you always halfway in? Got me drowning when I know I could Nakapaligo swim. na ako para hindi na ako mag-swimming.
Pero yung mga anak ko, tsaka yung mga apo ko, nasa labas pa rin, nagsiswimming pa rin sila. Kaya mag-isa lang ako dito. Ayan, lalabas ako. Wala yung mga anak ko. Andun daw sa kabilang pool, doon pa sa kabila doon. Oh! Ano? Ayan, papunta kami ngayon sa restaurant para mag-dinner. Kaso yung si Bunso, yung apo ko Bunso yan, antok na. Ayan, papunta kami sa restaurant. Ayan ang room namin. Ayan. Ay, Ilis, maganda magpa-picture dyan, oh. Ano ba yan? Yan, oh. Parang mansang Ano ba yung bulaklak yan? May amoy siya, may mabango. You say you need your space, then pull me close. I read your silence, louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours. You open up just to close it. Just to close the door, just to close the door. I stay up late, trying to read your mind. I can't read your mind, but your love will Tan tan tadan tadan tan tadan tadan tan tan. Bullets! Sing, sing, sing! You say you need your space, then pull me close. I read your silence, louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours. You open up just to close the door. Ayan, nagising ako ng 7 o'clock. Ay, actually pala, pagising-gising ako kasi nga, siyempre yung tinatawag na namamahay. Tapos, nagising ako sa mga bata. Dito pala ang pool. Pagdating ng siguro mga 7, dapat 6 o'clock, 6 p.m., dinidrain nila ang pool ang tubig sa swimming pool. Ma-refill uli sila. Nagising ako ng 3 a.m., walang tubig talaga ang pool. Eto ngayon siya. Ngayon pagising ko, ang tubig is ganyan lang, pambata na muna. Kasi ang day trip dito ay ang overnight is till 12 noon. Yung mga magche-check-in is 2 p.m. Kaya enough na yan na mapuno by the time na dumating ang 2 p.m.
Yan, kaya ang mag-enjoy lang dyan ang mga bata, ang mga adults, pwede din. Tapos itong mga bata, gustong-gusto na mag-pool. Saan ka pupunta? Yan palang tubig na yan is mainit siya. Kasi nga hot spring, mainit. Kaya mas magandang dito muna ang mga bata magpapaaraw. And then, ayan, pwede na sila dyan lumangoy. Actually, dito ang daming pool. May pool pa doon. Yung kahapon na na-videohan ko. Mamaya, magbe-breakfast kami doon sa restaurant doon. Bago mag-swim uli ang mga bata. Hi! Last day namin. Good morning. Good morning. Last day namin dito sa Sursagon. Bulusan. Mausok. Yan, tapos na kami mag-breakfast. Kami nag-breakfast. Papunta na kami sa room namin. Pero i-check muna namin yung isang pool kung malalim na ang tubig. Diyan ako magde-decide kung magsiswimming ako. Kasi nga, every night nilang dinidrain ang tubig. Ay, ang tubig nitong pool. Tapos, sa kanila papalitan uli ng tubig every day. Yan, ang ganda. Ewan ko kung anong prutas yan. Ako yan daw yan. Anong fruits yan? Ayan, oh. Ang lalaki. Andito ang isang pool. Ano? Ay, ito. Wala pa din tubig. Kunti pala ang tubig, oh. Maswim dyan. Hindi ka naman makalangoy dyan. O, eda yan pig drain. Dyan na lang kita. Dito na kita mag-agi uli. Dyan na lang kami mag-swimming. Ayan, yan. Pwede na dyan. Sige. Pagpapalit ako ng swimsuit uli. Pomelo, hindi daw nila binibenta, sabi ng may-ari. Sarap sana. Malinis ang lugar nito kasi ang daming basurahan. Tapos, every unit, binibigyan nila ng sampayan. Pinapagamit silang sampayan. Tsaka ang babait na mga crew. Ayan, meron silang pinapahiram na ganitong sampayan.
Malamig. Dito naman yung dito naman si Bunso. Ano, uwi na tayo? Bu. Bu. Uwi na tayo? Bu. Ayan, tapos na ang maliligayang araw. Balikan mo na lang po kayo mga pag-akit. Okay. Maasikaso din ang mga staff. Naghihintay kami ng cart na maghahatid sa amin doon sa information. Mga coke, sa tayo itong kape. Ano? Ano, masaya ka? Uwi na tayo? Uwi na? Uwi na? Ilis, ano, nag-enjoy ka? Yes po. Ang ipin mo. Yung birthday celebrant, nag-enjoy. Nag-enjoy sa gastos. Ayan, tapos na ang maliligayang araw. Asan man ang ikel? Ano, yun din siya maliwat ang ano. Pagbaba ta doon, mahiling mo yan. Ay, utol. Ako lang malulan din ko na yan. Nag-iikot-ikot pa. Oto ko. Ay, iyo. Ano? Ay, ka naka-waterfall. Ay, oo. Ay. Ay, iyo, sayang. Nagturog kaya ako. Tulog kasi si Daddy. Dapat hindi ka lang nagtulog ka. Never ka na matulog. Skin dry. Ang paso sa mesa, ito. Parang pag inamdamar. Silis. Ay, Liz, paano mag-inom? Inom ka nga. What? Itry mo.